ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Aming Panginoon, Jesus, ako'y libig mo at inubos. Ang tanging aking kasi aking amor ay bubuhay ko ngunit dalawa. Hindi makayanan ay magulang ang iyas. Diyos kita kami, ikaw ay ko'y gamitin. Walang pangingin. Busy lang ako ha. Dito, sabi ko. Dito. Kaya uwi na tayo. Uwi tayo. Uwi. Sumuwi. Hawak ka sa akin. Yung anak niya ha. Ibig kita rin kita.
dahil ito lang kung saan at ako na ngayon sisigaw ang pangalan mo. Please, hindi ka lang makikita ng ito. Please, makiusap ka na ba ka na? Please, dalawa sa tema lang ikaw ito. Mukhang yun ayusin natin to. Ang sabihin na yaw na, pero pinagsipan mo ba yan? Natatawid ah. Balang araw darating ang iyong pag-ibig ko. At nung umating ang ating panalangin ay nagiging ko na bakit pipiliin ko ang pag-asang nanap ko sa iyong mga mata. At ang takot kong sakaling iba ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mo paliwala ang nadarama. Handa ako sa langan, ipasagin, di ka sasaktan. Wala noon, hanggang ngayon, ikat ko. Pila tayo. At sa wakas ay nanap ko na rin ang hinihiling. Pangako sa'yo na ikaw iunang hintayin nang maitatagin ang pag-asang nangarap ko sa iyong pagmamahal at tutulong sa pag-ibig na di na magtatagal. At ngayon, tingin ko, nandyan ka na, Dito ka lang. di mo paliwala ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, ipasa'yo, di ka sasaktan. Ano, hanggang ngayon, kahit ko. 3. Hello mga manoy! Hello mga manay! Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, Simbang Baklaran. Ayan, ang petsa ay February 3. At ang araw na ito ay sineselebrate naming maglalabs ang aming mansari. Ang aming mansari. Every third day ng month. Yan po ang aming mansari ng aking si Lalab. Yan. Happy mansari sa iyo, Lalab. At ingat ka lagi dyan sa kinaroroonan mo. Ingat-ingat. And syempre, miss you. Okay, dumako na po tayo sa ating shoutout. Wala po muna ulit tayong bayanihan. Unahin natin, sabi ni Ma'am Lita Pulido, ang galing ng Morales Band, kumpleto. Lahat sila may talent pa at wala yung lalagyan ng donation. Shoutout po. Yan. Wala po kasing yon, walang sa lalagyan ng donation, Ma'am Lita Pulido, kasi practice lang po kasi yung ginawa nung Lunes. Nung andun din po ako. Practice lang po kasi yon. So, hindi naman sila nag-ano ng donation doon. Practice lang nilang mag-ama. Nakisali na lang ako. Saling pusa. Anyway, maraming salamat po, Ma'am Lita Pulido, and shoutout din po sa iyo. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Edelita Galapon, hello Sir Rival, thanks for sharing, one like for you. And shoutout po sa inyo. Thanks God bless. Yan. Tapos, ayan, shoutout po kay Rhian. Yan. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Edelita. Shoutout din po sa inyo at siyempre sa iyong family mo. Ingat-ingat po. Okay, next.
Sabi naman ni Miro Ricardo, Rhian, astig ka talaga. Shout out nga dyan. Ayan, maraming salamat sa Sir Hero Ricardo sa iyong pa-shoutout. At shoutout na rin po sa mga kasamahan mong OFW dyan sa Middle East. Yan. Ingat-ingat po tayo mga kababayan. Dahil ang ating kalaban may nandiyan pa rin. Meron pa rin banta. Yan, okay. Ingat-ingat po. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, talagang masigasig natin itong commenter. Yan, pati siya mamidilita. Galing talaga ni Rhian sa drum, bilis ng kamay, gumagalaw ang katawan niya at timing na timing sa kanta. Thanks Sir Hill for always there for Rhian and family. Shoutout naman po kay Rhian and then sa iyo din po. Maraming salamat. And hello to Bri. Ay, si Bri tulog. Maraming salamat po Ma'am Patricia Dublin. Hello din po sa inyo. Shoutout po sa inyo. Okay, ingat-ingat po. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Alicia Aguilar, yan. Good evening Kuya Hilbal, pa-shoutout po sa family Morales, lalo na kay Idol Rhian at sa inyo Kuya Hilbal. God bless po, yan. Binabasa ko po kasi yung mga shoutout nila dito sa aking computer. Okay, maraming salamat po Ma'am Alicia Aguilar and shoutout din po sa inyo, lalo dyan po sa mga Panggalatok o dyan sa Pangasinan, sa lugar nyo. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Gusto po kayo lahat dyan. Salamat po, Ma'am Alicia Aguilar. Okay, next. Sabi naman ulit ni Ma'am Josie Villaflor. Ayan, gandang araw sa Hill. Paki-shoutout naman dyan kay Tatay Eddie, Nanay Emma at kay Rhian. God bless. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Josie Villaflor. Yan. Thank you. At shoutout din po sa inyo. At ingat-ingat lang po tayo. And then, sabi naman ni Sir Arman Recaplaza, ayan, good evening Sir Hilbal, shoutout po kay Rhian at sa Morales family. Maraming salamat po Sir Arman Recaplaza ng Aplaya, Bawan, Batangas. Iibatahan kami nito na pumunta dyan sa Aplaya, Batangas. Hayaan nyo, pagka nawala na yung COVID, dadayuin namin kayo dyan. Okay? So hanggang dyan lang po lang ating pa-shoutout mga manay. Dumako naman tayo dito sa ipopromote natin yung channel ni Rhian ulit. Yan. Supportan po natin ang channel ni Rhian Morales Official. Sa ngayon po, meron na po siyang 891 subscriber. Kulang na lang po siya ng 109 para ma-reach niya po yung 1,000 subscriber. And then yung sa kanyang watch hour po ay nasa mahigit na po 2,000 yung kanyang watch hour. So mahigit kalahati na siya ng 4,000 hour kasi 4,000 hour ang kailangan para makuha niya yung requirement ni YouTube na 1,000 subscriber and then 4,000 hour watch hour. Yan. Yung kasi po yung requirement para ma-monetize yung channel ng isang YouTuber. Yan. So pag na-monetize po yan, sa tulong nyo, malaking magiging malaki ang magagawang tulong niya ang kila Rhian at sa pamilya niya. Dahil bukod sa pagkanta nila sa mga donasyon, syempre meron din silang kikitain doon sa kanyang channel, dito sa kanyang channel. So patuloy po natin suportahan ang channel ni Rhian Morales Official. Yan po kanyang YouTube channel, Rhian Morales Official. And then suportahan din po natin ang channel ni Uday 2524. Yan. Ilalagay ko po sa sa description yung kanilang mga link, yung link ng kanilang mga channel. Lalagay ko po yung description ng kanilang mga channel dito sa aking sa description po. Nagkamali. Lalagay ko po sa description yung kanilang mga link, yung link ng kanilang mga channel pala. Okay? Oday 2524 po. Pag-graduate na po natin siya ng grade 5, level 5 kasi meron na po din po siyang subscriber na 492. So kulang na lang siya ng 8 para maging 500. And then more on subscriber po. At syempre lastly, tulungan din po natin ang channel ni Reynalyn Pagtalunan ng aking inaanak. Nakakalungkot nga dahil sa dami nilang gigs, wala man lang laman ng gigs niya yung kanyang channel. Anyway, tulungan na lang po natin si Reynalyn Pagtalunan na ma-reach niya rin po yung 1,000 subscriber count, tapos yung 4,000 hours. Yun po ang kailangan para din ma-monetize din ang kanyang channel.
So muli po, ito po si Hil at ito ang Hilbal Channel. Lagi nagsasabi maraming salamat nga po pala sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers, sa aking mga followers. Yan, maraming salamat po sa mga naging friends ko na dyan sa Facebook, ng mga subscriber ko rin. Maraming salamat po. And keep on coming po and keep on subscribing and keep on supporting po. Mas malaking tulong niyo po kung hindi niyo po i-skip yung mga ads na nakikita niyo diyan sa aking videos. Maraming salamat po. Yan po ang diyan po nakikinabang ang mga vloggers na tulad ko pag hindi niyo po i-skip yung mga ads na nakikita niyo sa bawat videos na ina-upload namin. Okay? So maraming salamat po muli. Ito po si Hil at itong Hilbal Channel lang nagsasabi, okay, pagpalain ng bawat sa atin